Ayun, dalawang tambak na ako ng white rock stone or ragit kung tawagan dito sa amin. Yun ano ko dun sa garden ko. Ano man tawag doon? I-renovate ko yung garden ko, yung white rock stone garden. Kasi palaging every time na umuulan, so lumulubog siya. Kadalasan naman, pinaglalaro ng bata, minsan nagbabatuan sila. So pinupulot nila yung mga pinupulot ko dito na mga puting bato. So kaya minsan nakakainis na kasi paulit-ulit na lang akong naglalagay doon para ma-maintain ko yung white rockstone garden ko doon sa kubo. Pero okay lang basta may narinig akong may dumadaan na sinasabi yung ang ganda ng garden ko, ang ganda ng mga halaman ko. So ganado naman ako sa paggagawa ko ng garden ko. Basta at least na-appreciate ng iba. So yung pagod ko nawawala at natutuwa ako, syempre. Ayan. Ay, napakalawak nung kinukunan ko dito. So minsan tatlo kaming namumulot ng bato dito. So ako naman madalas kasi ako yung masipag maggumawa, saka yung mas maganda yung garden ko kaysa sa kanila. Kaya ayun, unahan kami kung sino makarami, kung sino makaraming bato, yan ang pinakamagandang garden. So you guys, tingnan nyo na lang yung garden ko sa pag ni-renovate ko kasi i-maintain ko yung white stone para hindi siya naubos. Madalas kasi ang ulan dito so lumulubog, tapos yun nga nilalaro ng mga bata. Pang ko na lang naman to, pang dagdag doon sa mga sa mga lumulubog na bato para ma-maintain ko yung level niya. Itong pangalawang tambak na nakuha ko. So matotal parang madadagdagan ko pa siya ng konti bukas para mas marami akong mailagay dun sa medyo mababang lugar ng white rock stone garden ko. Kaya bukas babalik ulit ako dito. Napakaganda dito. Yung nasa tabing ilog. Yan. Parang dagat. Tapos maaliwalas yung kapaligiran. Oh. Nakakamiss lugar na to. Ganda-ganda dito. Tapos doon may mga nag-aalagang baka. Dito sa kabila naman may gulayan. Ayan. Sarap ng buhay sa probinsya. Ito na, nakuha ko na yung mga puting bato na pinupulot ko sa ilog tuwing umaga at hapon. Kaya ibig sabihin ipapanpan or i-maintain ko na lang yung mga yung bang lumulubog na mga puting bato sa ilalim or yung mga pinaglalaro ng bata. Kaya pinapalitan ko palagi siya para ma-maintain ko yung maayos na pagkakamanda dito. So bawat isa nito yung iniisa-isa ko yung kukunin sa ilog at hakutin ko dito. So lahat ng mga bato dito, yung mga puting bato, hinakot ko lahat yung galing sa ilog. Kaya medyo mahirap din at nakakapagod. Pero okay lang kasi yun nga, marami naman nagagandahan. Minsan may dumadaan. Kadalasan may dumadaan na sabi, ang ganda-ganda naman ng garden na to. Kahit yung kubo ko, kawain lang. Ang ganda ng kubo na to. Parang gano'n. Siyempre, pag na-appreciate yung gawa mo, na lumuluwag yung kalooban mo, at parang willing akong gagawin ko ang lahat para gumanda ulit. O pagandahin ng pagandahin. Kaya, ito, papanpanan ko naman or dadagdagan ko na naman ng mga puting bato yung mga parang nagbabawas at lumulubog para magpantay-pantay ulit siya. So feeling ko nasa beach din ako at nasa tabing dagat kasi nga yung
puting paglabas ko ng kubo ko, sa kwarto ko, nakikita ko yung puting buhangin. Parang sarap sa pakiramdam, napakaliwanag, tapos may mga bulaklak na kulay dilaw sa mga paligid, yung maliliit na bulaklak. So, napakagandang tingnan. Yan. So, ilalagay ito, masaya para nakita mo yung kalooban mo na okay siya. Basta enjoy lang kung anong pwedeng gawin. Gawin mo lang. Huwag ka lang tatamarin kasi mahirap to eh. Hindi to pwedeng gawin ng isang tamad kasi nga mabigat. Tapos kukunin pa sa ilog. Ito na. So yung mga medyo malalaki, pinipili ko tapos tinatabi ko. Tapos nilalagay ko siya sa mga gilid-gilid. Kasi pag nilagay ko sa gitna, bukol-bukol siya, hindi magandang daanan. Kunti na lang natitira, pero meron pa dun sa isang plastic medyo ano nga lang yung medyo mga bato yun na natural na stone. So dahil kulang siya, kukuha ulit akong mga puting bato doon para malagyan ko ulit yung mga kakulangan. Parang bayad utang ba. So yun, pag sumobra dito, so ilalagay ko naman dito kasi napakalaki nung ginawa kong garden dito. Puro white stone yun. So lahat na white stone yung kinuha ko sa ilog. Kaya nakakapagod din. Okay na sa akin yung ma-appreciate yung ginagawa ko. At siyempre nakakatulong din kung ano yung ginagawa ko. So nagbibigay din ng mga idea sa mga kapitbahay ko na gawa rin silang ganito. Yun nga, mayroon na yung mga gumagaya. So ibig sabihin na-inspire sila sa ginagawa ko na gardening. Kaya siyempre nakakatuwa. Kung lahat kami na ganito dito, so masarap puntahan kasi hindi lang ako yung pupuntahan nila. Siyempre yung mga kapitbahay ko rin. Sana ganito rin lahat gawin nila para lahat kami maganda yung bakuran, yung garden. Yeah, para ma-inspire yung lahat.
sana lahat kami ganito ginagawa dito sa aming barangay para masaya at maganda. At syempre, malay mo maging isang tourist spot yung barangay namin kung lahat kami ganito dito. Hindi nakakahiyang ng mga bisita magpapunta dito. So lahat basta lahat magandang bakuran namin dito, lahat ganito, or kahit na mga bahay kuko na yung bahay namin dito. So kung lahat ganito, di ba, sarap puntahan, picture. So maganda talagang magandang tingnan. So, parang maging instant tourist spot yung lugar niya. Wow naman, di ba? Only in the Philippines yung ganito yung makikita mo. Yan. Pero naisip ko lang, hindi ko binalak na gano'n. Naisip ko lang ngayon na kung lahat kami ganito, di magandang tingnan sana. Yan lang guys, sana magustuhan yung video ko. Don't forget to subscribe and share my video. Siyempre, what's my video all para masaya at ma-inspire kayo sa mga ginagawa ko. Maraming salamat.